Hi, ang cute ko! Hello! I'm so cute! Hello, ang cute ko! Diba, ang cute ko? Ang gandang screensaver niyan. So, I'm urging everybody na gawin yung screensaver. It's so pretty. Paano sasama yung loob mo niyan kapag ganyan yung makikita mo sa umaga? Dapat yung pag magtatrabaho kayo na yung screensaver. Yan, ganyan. Good morning. Gusto ko makita yung reaction tuning bukas. Bubungad kay Tanya, ganyan. Good morning, Tanya. Every night yan na gagawin ko. Sabi ko sa'yo, boy, pag eto nakakatakot talaga. Hindi pala nakakatakot, nakaka-feel good pala. Ang cute mo, ma! Yan ah. Ay, naku! May kinder po dyan sa screen. Ay, gagawa tayo ulit yan. Iba naman yung message. Para di siya manawa. Yan. Dito na lang. Yung tropang gabi, pumaparto ah. Tingnan natin kung ano to ah. Ang cute mo ah. Mas maganda ka din. Ang cute ah. Ay! Pag birthday ko, mag-e-expect na ako ng mas bongga dyan. Sabi ko sa'yo ha, Lara Banderas at Boy Pia.